Hello po. Welcome po ulit sa ating channel. Ngayon po, ang ituturo ko naman kung paano po natin ililipat yung paper pattern natin sa fabric. Yan. Yung kailangan po natin, tela, pin, yan, hindi ko po alam tawag dito pero chalk lapis po yung sinasabi ko pag bumibili ako nito. Tapos yung gunting po natin, at saka yung ating pattern paper. Ayan po. Umpisahan na po natin. Yung fabric po natin, may wrong side at right side. Ito po yung right side, ito po yung wrong side. Dito po tayo guguhit ng chalk para po hindi makita pagkatapos. Tupi po natin ng ganito. Yan, ganyan po. Tapos, yung back pattern po natin, yung pagkakatupi po niya, ganyan. At eto din po yung ilalagay natin dito. Ganyan po siya. 1 inch po yung hem natin kasi. So, ganyan po siya. Pwede na po ito. Yan. Tapos po, ipin na po natin para hindi gagalaw pagka po kinuhitan natin. Pag po tinrace po natin yung pattern, dikit po natin. Ayan po. Pagka po na pin na po natin siya, i-trace po natin siya ng chalk lapis. Yan. Ganyan po. Tapos po, lalagyan po natin siya ng hem allowance. Yan. Pagmula po dito sa neckline na to, hanggang dito po sa dulo ng, dito po sa 0.6 natin, yung sa may start nung shoulder po. Dito po sa collar, sa may collar, 1/2 inch lang po yung hem allowance natin kasi po may collar siya, di po ba? Yan, 1/2 inch po. Pagdating po dito, yan, dito sa may start po ng tulis ng balikat, 1 inch na po dyan. 1 inch. Hanggang dito po sa dulo, 1 inch po. Yan, ready na po yung back pattern natin. Pag ginupit po natin siya, dito po, dito sa may marka na to, yan po yung minarkahan po natin ng 1 inch. Diyan po natin siya gugupitin. Pag ganun po. Hanggang dito. Dito. Gupitin ko lang po sandali. Ayan po. Pagka po na pin na po natin siya, i-trace po natin siya ng chalk lapis. Yan. Ganyan po. Tapos po, lalagyan po natin siya ng hem allowance. Yan. Pagmula po dito sa neckline na to, hanggang dito po sa dulo ng, dito po sa 0.6 natin, yung sa may start nung shoulder po. Dito po sa collar, sa may collar, 1/2 inch lang po yung hem allowance natin kasi po may collar siya, di po ba? Yan, 1/2 inch po.
Pagdating po dito, yan, dito sa may start po ng tulis ng balikat, 1 inch na po dyan. 1 inch. Hanggang dito po sa dulo, 1 inch po. Yan, ready na po yung back pattern natin. Pero gagawin ko po muna yung tapos po, pag ginupit po natin siya, dito po, dito sa may marka na to, yan po yung minarkahan po natin ng 1 inch. Diyan po natin siya gugupitin. Pag ganun po. Hanggang dito. Dito. Gupitin ko lang po sandali. Eto na po siya. Yung pong back pattern na nagupit natin. Ayan. Yan po yung ating back pattern na may 1 inch allowance po. Yan. Bali yan po siya.